back to my channel, at kung bago ka lang dito sa channel na to, please don't forget to subscribe and click the bell notification for more videos. So guys, yesterday, naipakita ko na sa inyo kung paano in-unbox yung Sony ZV1 from Lazada. So from this time naman, mas i-iterate ko sa inyo yung laman ng total package. Kumbaga, yung right way. Kasi kahapon, kung mapapansin nyo, is parang ako lang yung nag-enjoy. But for this time, is for all my viewers. Guys, by the way, I'm new sa vlogging, and then at the same time, I'm helping a lot of vloggers, especially yung mga una pa lang. Kasi I have 3 channels. One is food, one is nature, one is this one, which is gusto ko kasi i-document lahat yung mga nangyayari sa vlogging ko, tapos at the same time, nakakatulong ako sa ibang mga vloggers na mag-grow din yung channel nila. Kumbaga, habang nag-grow ako, I want them na ma-impart yung mga kaalaman ko and other things, tools, software, cameras na pwede nating ma-explore sa pag-vlog. So for this time, ang dami ko lang nasabi, for this time, nagtutuwa ako kasi ang ganda ng response ng mga Filipino nung nag-upload ako ng video regarding the Sony ZV1. Guys, disclaimer, I'm not an expert on camera, but then with this Sony ZV1, and then I will explore a lot of things on cameras, resolution, though may knowledge ako sa FPS, frame per seconds. Tapos siguro siguro mga 2 to 3 years from now, baga parang habang nag-evolve yung vlogging and everything, kumbaga makakaasa kayo na explore ko pa yung vlogging, and then hopefully mabigyan ko ng mga rich content and ideas sa pagbablog para mag-grow din. Kumbaga ako as a new YouTuber and small YouTuber is step by step natututo tayo sa mundo ng vlogging, then what are the things na kailangan nating i-explore and so on and so forth. By the way guys, dun sa tatlo kong vlogging channel, which is Food Unknown, then Vlogger Space, then the other one is yung Nature E. All of those 3 channels are my niche. Kumbaga kasi dati naaral ko siya, sabi ko parang kasi nag-vlog ako, weblogs, nagsusulat, something like that. So ganon, gusto ko lang ma-conquer yung fear ko sa camera, fear ko na mag-speak sa wider audience. So I try this one. So hopefully and eventually I can speak very well, and then I can communicate very well English and Tagalog. And sa ako na-introduce kung sino ako once nag-boom na yung channel na to, okay? So, for the meantime, para mabigyan kayo real perspective or real picture ng nabili natin na Sony ZV1, it includes the wireless grip, then the camera itself, then yung mga freebies natin. Okay, pagbukas nyo ng box, make it sure na tingnan nyo muna to. Ayan. Okay, so tingnan nyo tong slip na to, which is kailangan nyong ma-check yung laman ng box. So first, yung camera, hindi ko maipakita yung camera kasi eto siya, ginagamit ko na. So mapapansin nyo rin yung voice ko dun sa vlog ko dati versus etong Sony ZV1, which is mas rich. Ang ganda guys, na-try kong i-play yung video na ginawa ko kanina, and I am so amazed. Hindi ko na kailangan actually na magkaroon ng camera. Pero itong Sony ZV1, if you want to use external camera, you can use it. Okay? So, eto guys yung camera itself, which is eto na nga. Hindi ko maipakita right now because I'm using the Sony ZV1. Then next is rechargeable battery packed NB-BX1. So, yung kasama dun sa package is yung battery itself. Ang tagal okay, yan, na-focus na siya. Actually, nag-record ako previously ng video na to, kaso medyo blurred. So, kailangan ko pala ipakita ng maayos sa camera yung mga gamit. Tapos, what else? Micro USB cable. Micro USB cable is this one. Okay. Guys, bali may 2 choice kayo kasi dun sa kinuha kong package kasi may mga freebies like eto, 64 gig SD card, which is dun sa kasama pala nung 999 yung first package is meron ng ganito. Baga parang dun sa 1139 is may kasamang wireless grip. Tapos yung isa pa 1000
$79 is, ang kasama niya naman is wired siya, hindi siya wireless grip. Ang ganda ng itsura ng wireless grip, mas nicer. So, in-avail ko na magkano lang yung difference. Tapos nga, as I mentioned, dun sa hindi nakapanood ng video ko kahapon, is nakakuha ko ng $10 na voucher. Yan. $10 na voucher sa GrabFood. Tapos, another thing pa, nakakuha ka ng discount ng $5 using Lazada. May voucher din ako nakuha. Tapos, eto guys, external na charger. Sorry, this one. Ito yung pack ng accessories kit. Ito yung box niya. Yan, mas maliwanag na ngayon. Ay, I'm so thankful. Ang ganda guys, yung screen, eto, ano ba dito? Finocus ko to na ganito. Yan, nagiging macro siya. Tapos pag tinanggal ko siya, ayun, nagiging portrait. Yung nagkakaroon ng yung digital transition, nakikita nyo dun sa screen. Kung talagang mahilig ka sa camera, tapos nagva-vlog ka pa, ang saya, ang ganda gamitin itong Sony ZV1. Yun nga. Eto guys. Tapos guys, baka lang ma-encounter nyo rin or baka masira nyo pag inopen nyo. Kasi ang plan ko kahapon is ituklapin, i-pull ito, which is mali. Makikita nyo tong, ito. Ayan, malinaw na siya. Ito. Tapos, i-slide nyo lang kanan. Slide nyo kanan para mapasok dito yung mapasok yung battery. Ayan. Tapos, pwede nyo niyang i-charge. Okay? So, next is windscreen. Yung windscreen, eto guys. This one is the windscreen. Tapos, kasama na rin siya. Kasi kung mapapansin nyo, eto. Pakita ko na nga. Eto yung, ayan guys. Kung makikita nyo, eto yung top part nung camera. Tapos, eto yung mic niya. Microphone, flat siya. Kaya mapapansin nyo, ang ganda ng rehistro ng boses ko dito. So yan, ito yung top part. Tapos, sa top part din na yon, inilalagay itong, to. Sige, pakita ko na lang ulit. Ayan guys, dito nilalagay yung windscreen para nasaguran pag windy, pag nasa labas, yun. Para hindi marinig yung hangin. Okay? So, yun yung pang-apat na chine-check natin. So, windscreen adapter. Ito yung windscreen adapter is this one. Ito. Okay. Guys, ito yung windscreen adapter. Ito siya. Ito yung windscreen. Tapos, ito yung shoe cap. Ayan. Ito yung shoe cap. Tapos, startup guide. Ito siya. Ito yung startup guide. And then, the last one is, ang last one na kailangan nyong i-check pag na-receive nyo na yung package is the reference guide. Ito. Reference guide is yung reference nyo, yung security sa battery pack. Yon. Important safety instructions. Save this instruction danger to reduce the risk of fire or electric shock. Carefully follow this instruction. So normally it's on the battery pack itself. Okay? Tapos yun guys, but by the way guys, ang binili ko is $1,139. So ang kasama niya is ito, my wireless grip. Ayan. Ito yung wireless grip. Tapos, yun. That's all. Tapos, check na natin yung transition nung camera. Just in case we turn off the light, ano yung mangyayari, ganan. Kumbaga parang makapag-vlog pa rin ba tayo, anong itsura. Yun lang muna for the meantime kasi may work na ako bukas. So I'm exploring pa rin etong Sony ZV1 and then hopefully magkaroon ako ng full vlog ng review. Full vlog review na itong Sony ZV1. Tapos kasama na rin doon yung paggamit ng wireless grip if ever i-avail nyo rin yung wireless grip. At saka ang ganda guys kasi ang isa rin sa mga advantage ni Sony ZV1, unlike with other camera, yung Sony ZV1 ngayon is merong red light. Let's see, eto guys. Ayan, eto. Meron siyang red light na
kung yung mga ibang vlogger dati, parang salita sila ng salita, then eventually, madidetermine nila, ay hindi pala naka-on yung record. So with this one, sinolve ni Sony yung problem na yun. Check na natin yung initial. Tapos guys, isa pa pala akong napansin, unlike using Sony ZV1 compare with my smartphone, is yung smartphone ko, though malinaw naman, pero napanood ko rin kasi before ko bilhin to, is Sony is very, very good pagdating sa itsura ng photo. Kumbaga, they make it sure na halos kapareho ng mga photo, yung reality, kumbaga, yung mismong itsura ng photo, yung color, yung depth, almost the same. Kumbaga, chinek ko yung kahapon, chinek ko na mag-record ng mga videos sa room ko. And ang ganda guys, para yun talaga yung itsura in reality. Parang I remember yung kasama ko dito sa bahay, then he mentioned na if you want to know the reality is punta kaya kay YouTube kasi yung reality, yung tunay, kumbaga yung truth sa YouTube, kumbaga nandun, kumbaga parang walang halong panlilin lang, kumbaga kung anong makita mo, yun unless na lang may tweak side sa video editing, yun lang yun. Pero kung reality sa reality lang, kung mga chismis daw, punta ka ng Twitter or Facebook, pero kapag gusto mo ng realidad, kumbaga marami naman talaga. Kumbaga parang, alam niyo yun ang vlogging, kumbaga magba-vlog ka ng buhay mo, parang you are recording all what is happening into your life, parang siyang Pinoy Big Brother house. Okay, napaparami na yung kwento ko regarding sa vlogging, and hope you guys, baka naman maka-request ako, like nyo na lang, tapos comment down below kung ano yung gusto pa nyong malaman, tapos subscribe na rin kayo sa channel ko, okay? Pero kung ayaw nyo talaga, so who am I? Pero hindi kayo magsisisi, kumbaga natututo ako, impart ko ng impart, hindi naman ako magiging madamot kasi wala naman akong makukuha kung magdadamot ako sa inyo. Kumbaga parang sabi ko nga, nung medyo mahal kasi 1,139 yung camera na to, hindi naman ako totaling bilyonaryo para, alam niyo yun. So sabi ko, okay, I can help other Filipinos as well para ma-determine nila how much cost dito sa Singapore, tapos kinonvert ko lang into Philippine peso para sa magkaroon ng idea how much will it cost. Pero normally, based on my experience, pag electronic device, like for example, Apple, pagdating, mas mura kasi talaga electronics dito sa Singapore, tapos pag dinala sa Pilipinas, medyo mahal. Yun yung based on my experience. Pero let's see how much will it cost. End of July daw. May nag-comment dun sa first video ko na para siguro curious siya, and then pero ako kasi nag-email directly sa Sony Philippines, sabi nila soon. Pero sabi nung lalaki na nag-comment dun sa vlog ko, sinabi niya na end of July. So pre-ordered. Like here in Singapore, before they launch the product, it's pre-ordered. Tapos yun nga, at this time nagkakaubusan pa ng stock. So thankful ako kasi I'm so thankful with Click Cameras, within 3 days na ibigay nila yung camera na ipa-deliver dito sa bahay. Okay? So guys, check na natin yung camera na to. So eto guys, bukas yung ilaw. Tapos pag pinatay natin, ayan guys. Ang ganda, hindi nakikita yung total darkness. Ito yung room ko. Ang ganda guys, ang liwanag, amazing. Try natin patayin yung yung nasa sa table ko. Ayan ang ganda! Kumbaga, guys, totally dark na yung room ko. Pero kung mapapansin nyo, ayan tapos, ang ganda, super ganda. Tapos, buksan ko na yung ilaw. Ayan siya. Tapos pag binuksan mo yung ilaw, maliwanag. Tapos yan na. Okay na. Yan yung isa sa mga feature ni Sony ZV1. Okay guys, that's all for today, yung initial testing natin ng Sony ZV1. And hopefully guys, nag-enjoy kayo at natuto dito sa video na to. That's all for today. Thank you for watching. Bye for now and God bless you. And wish ko sa pag-vlog mo, mag-enjoy ka, which is the most important thing, help others, and enjoy the abundant life in vlogging, and hopefully more blessings to you and to your family. Okay? Thank you. Bye for now.